Sa video na to, ililista natin ang top 10 second-hand cars na mabibili mo under 300,000 pesos. Simulan natin yan sa number 10, 2015 Mitsubishi Mirage G4. Ang Mitsubishi Mirage G4 ay isang subcompact sedan segment mula sa Japanese brand na Mitsubishi. Ginawa ang unit na ito para sa mga pamilyang Pilipino na naghahanap ng sedan na may mababang presyo at maganda ang takbo. Inilabas ito noong 2013 sa Mitsubishi Santa Rosa Plant, Philippines, na mayroon dalawang body type, sedan at isang hatchback. Ang makina ng Mirage G4 ay may 1.2 liter inline 3 DOHC engine na kaya maglabas ng 77 horsepower at 100 Nm na torque. Meron din itong 5-speed manual transmission. Ang 5-seater na sasakyang ito ay merong maluwag na espasyo at komportableng interior. Ang overall performance din ito ay maganda dahil madali itong kontrolin at pag-aralan. Mababa ang presyo ng mga pagpaparepair dito at halos lahat ng parts naman ay nagkalat na sa mga auto supplies. August ng 2021 ay binago ng Mitsubishi ang exterior nito. Binigyan ito ng sharper look sa dynamic shield design. Binigyan din nila ng bagong fender, bumper, hood, headlights at taillights na siyang nagbigay ng mas maangas na itsura sa sasakyan. Ang Mirage G4 ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 278,000 pesos. Number 9, 2008 Toyota Corolla Altis. Meron itong 1.8 liter gas engine at may gas mileage na 29 miles per gallon sa city driving. Ang transmission naman nito ay 3-speed automatic at tinaguri ang compact class. May total na 5 passenger capacity ito. May bigat ito na 245 pounds. May fuel capacity na 50 liters at trunk volume na 12.1 cubic feet. Mayroon nitong 125 horsepower at engine displacement na 1.8 liters. Ilan sa mga safety features nito ay ang child safety door lock, airbag for driver and passenger at daytime running lights. Ang Altis ay finely designed sa generation niya. Katulad ng iyon, hindi mo aakalain na may malaking legroom ito at napakatibay ng kaha. Ang Corolla Altis ay may 5 seating capacity at makakasiguro ka na hindi ka may initan habang nagmamaneho dahil pinagmamalaki ng model na ito ang malamig na aircon system niya. Sagot din ng Corolla Altis ang kaligtasan mo gamit ang kanyang anti-lock braking system. Ang Toyota Corolla Altis 2008 ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 260 to 290,000 pesos. Number 8, 2009 Mitsubishi Lancer. Kung usapang sporty look naman ang disenyo, itong 2009 Mitsubishi Lancer ang panalo. Itong 4-door sedan na ito ay mas kilala bilang economy car para sa karamihan. Meron itong 2.0 liter displacement engine, 15.6 gallon ang fuel tank capacity nito at meron itong fuel system na MIVEC. Marami ring safety features ang model na ito tulad ng airbags for driver and passengers, child safety door locks, traction control, tire pressure monitor, stability control at iba pa. Ang 2009 Mitsubishi Lancer ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 258,000 pesos sa Philippine market. Number 7, 2017 Suzuki Alto 800. Ang 2017 Suzuki Alto ay may engine displacement na 0.8 liters at inline 3 cylinders. Ang fuel type nito ay petrol at may recorded maximum power na 47 horsepowers. Kung tatanungin naman ang displacement nito, ito ay may 22.47 kilometers per liter. Manual ang transmission nito at walang paddle shift. Isa sa mga kinagigiliwan sa model na ito ay ang gas-filled control device para sa front suspension at gas-filled shock absorbers. Ang fuel capacity ng 2017 Suzuki Alto na ito ay 35 liters at kaya nitong i-accommodate ang 5 tao. Ang 2017 Suzuki Alto ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 210,000 pesos sa Philippine market. Number 6, 2015 Kia Picanto. Ang Picanto ay mula sa Korean brand na Kia, kilala sa pagpoproduce ng mga city cars simula pa noong 2004. Ang pangalang Picanto ay mula sa Spanish word na picante na nangangahulugang spicy o hot. Nang release sa Pilipinas noong 2017, ang unit na ito ay merong 4 na variants at 6 na color options. Ang Picanto ay merong 1 liter inline 3 gasoline engine na kaya maglabas ng 66 horsepower at 95
Newton meters na torque na may kasamang 5-speed manual o 4-speed automatic gearbox. Gaano ka-reliable ang sasakyang ito? Sa unang taon pa lamang ng release nito ay umaabot lamang sa 11% ang nagreklamo tungkol sa performance ng sasakyan. Isa ito sa pinakamababang report mula sa kahit anong model. Sumailalim din ito sa crash test at maganda ang naging resulta nito dahil meron lamang itong moderate risk sa seryosong injury. Ang third generation model ng Picanto ay merong youthful at energetic na exterior. Ang kilalang tiger nose grille nito ay naka-extend na hanggang sa headlights na siya nagbibigay ng mas sporty na itsura at mas aggressive na disenyo. Nagkakahalaga ang Picanto ngayon ng mahigit kumulang 275,000 pesos. Number 5, 2018 Hyundai Ion. Ang Hyundai Ion ay built na matibay kahit maliit ang size. Hindi lamang ito nakakatuwa pagmasdan, agaw pansin din ang modelong ito dahil sa napakagandang forma at kamangha-mangha din na malaki ang legroom nito. Considering na maliit nga ang pagkakagawa sa kanya. Huwag ka rin matakot sa iyong kaligtasan dahil ang Ion ay may radiator support panels at door strength na talaga namang sasalba sa'yo kung may aksidente man na mangyari. Ang second hand car na Hyundai Ion ay mabibili mo sa mahigit kumulang 240,000 pesos. Number 4, 2010 Nissan Sentra. Ang 2010 Nissan Sentra ay may 1.8 liter DOHC engine na may 16 valves. Ito ay may 126 horsepower at available sa 4-speed automatic at 5-speed manual transmission. Meron itong sedan body style at total of 5 seating capacity. Ang fuel tank capacity ng Nissan Sentra na ito ay hanggang 50 liters. Di ka rin mabibigo sa safety features nito sapagkat equip ito ng airbags, front disc at comfortable seats. Ang 2010 Nissan Sentra ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 288,000 pesos sa Philippine market. Number 3, 2010 Hyundai Accent. Mula naman sa bansang Korea, ang Hyundai Accent ay unang lumabas noong 1994 at patuloy pa ding namamayagpag sa sales hanggang sa kasalukuyan. Meron na itong 5 generation sa merkado kaya tiyak na quality na din ang modelong ito dahil talaga namang subok na ng panahon. Gaya ng mga naunang modelo, ito ay isang subcompact sedan na unang lumabas sa Australia at sunod namang nagustuhan ng mga tao sa iba't ibang bansa gaya ng US, Europe, Asia at Middle East countries dahil sa disenyo nito, tibay at murang halaga. Meron nitong variant na 1.6 liter engine at manual transmission. Kilala din pang karera ang base vehicle nito na ginagamit sa mga rallies at circuit races sa Australia. Ang 2010 Hyundai Accent ay mabibili mo ngayon sa mahigit kumulang 290,000 pesos. Number 2, 2010 Toyota Vios. Pinakilala noong 2002, ang subcompact sedan na gawa sa planta ng Toyota Santa Rosa, Laguna ay ang Vios. Sa kasalukuyan ay meron itong 9 variants at meron itong dalawang klase ng makina. Ang pinakamalaki nito ay ang 1.5 liter inline 4 engine na kaya maglabas ng 106 horsepower at 114 Newton meters na torque. Habang ang pangalawa naman ay 1.3 liter inline 4 engine na kaya maglabas ng 98 horsepower at 123 Newton meters na torque. Meron din itong dalawang klase ng transmissions, ang CVT at 5-speed transmission. Mula nang ilabas ito noong 2003 ay naging sikat ang sasakyan na ito sa quality, durability at reliability. Kapag nagkwentuhan talaga ang mga mahihilig sa kotse sa kung anong kotse ang pinaka-reliable, hindi nawawala ang Toyota Vios sa topic nila. Alam din ng mga mekaniko na nagkalat ang mga parts nito sa buong Pilipinas. Ang exterior ng 5-seater na Vios ay halos wala masyadong pinagkaiba mula sa mga naunang versions nito. Ang harap nito ay halos kahawig ng Corolla Altis at Camry. At ang interior naman nito ay merong dashboard na gawa sa matigas na plastic na may kasamang silver accents, kung kaya't masasabing mas kalmado ang datingan ng sedan na ito. Ang 2010 Toyota Vios ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 283,000 pesos. Number 1, 2017 Toyota Wigo. Isang hatchback na inilabas ng Toyota Motor Philippines noong 2013 na tamang-tama para sa mga nagsisimula pa lamang magmaneho ng sasakyan dahil sa affordable na presyo at magandang specs nito. Kilala ang Toyota na isa sa mga brand na reliable ang mga pinoproduce na sasakyan. Ang ilan sa mga sasakyan ng Toyota ay dumaan sa test at nakatanggap ng magandang marka dahil kaunti lamang ang pinakitang defects o bihira lamang mag-malfunction ang mga parte nito. Ang Toyota din ang pinakasikat at pinakamabentang brand ng sasakyan sa ating bansa sa loob ng maraming taon. Ang Wigo ay merong 1.0 liter
na gasoline engine na kaya maglabas ng 66 horsepower at 89 Newton meters na torque. Pwedeng mamili sa dalawang klase nito, ang 5-speed manual o 4-speed automatic transmission na walang kahirap-hirap umakyat sa Baguio at Tagaytay. Ang sporty na itsura nito ay nagbibigay ng magandang dating para sa mga nagbabalak kumuha ng ganitong unit. Meron itong spoiler sa likod at brake lights. Ang LED taillights at projector headlamps naman nito ay gawa sa halogen. Sa loob nito ay merong sapat na espasyo para sa 4 na adult at sapat na espasyo sa likod na pwedeng lagyan ng mga gamit. Ang Wigo ay meron ding installed airbags at seatbelt warnings. Ang 2017 Toyota Wigo ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 280,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!